Ang pag-aalaga ng fry ng mga betta ay isa sa pinakamahirap na bahagi ng betta fish keeping. Para kasing kanina lang, buhay pa sila pero makaraan ng mga ilang oras, ayun, nawalang parang isang bula. Hindi mo alam kung saan napunta. Dito sa bahaging ito ng pag-aalaga ng betta splendens, maraming nag-struggle at kasali na tayo dyan. Kaya kung paano panatiling buhay ang mga baby betta. Hindi ko na mabilang kung ilang taon na ako sa lifestyle na ito as a fish keeper or aquarium enthusiast. Nagsimula ako sa pag-alaga ng mga mollies, nag-alaga rin tayo ng goldfish, nag-try din tayo ng flower horn, at ngayon, naka-focus na lang tayo sa mga guppy at betta. Masaya naman kahit papano, nakakatanggal ng pagod. Yes po, sobrang hirap po talaga ang pagpapalaki sa fry ng mga betta. So, unlike sa fry ng mga guppies na isang uri ng live bearers, meaning ipinanganak ng buo ng isang isda, iba ang fry ng mga fighting fish. Nagsimula ang buhay nila sa pagiging isang itlog. At maliban doon, sobrang liit pa nila kumpara sa fry ng mga live bearers tulad ng mga guppies. Kaya po, iba naman po ang pag-aalaga sa mga ito. Kailangan ng extra attention tulad ng pagbibigay dito ng ibang uri ng pagkain na kung wala kang supply ay siguradong magiging palpak ang betta breeding natin. Kaya po, doble o higit pa ang ibinibigay na atensyon ng mga betta hobbyist sa fry ng kanilang mga betta, especially sa first week ng kanilang buhay makaraang mapisa sa pagiging isang itlog. Kailangan mong mag-aral o magsagawa ng maraming research bago ka mag-alaga ng betta fish. Load ng mga YouTube video tungkol sa betta keeping, magbasa ng mga articles sa internet na may kinalaman sa betta keeping. Sobrang dami talaga na dapat mong malaman bago ka mag-decide na pasukin ang hobbying ito. So bagay na hindi ko ginawa nang pasukin ko ang ganitong uri ng hobby, which is nga betta keeping or pag-aalaga ng fighting fish. Isa sa mga dapat mong matutunan ay kung ano-ano ang mga dapat mong ibigay na pagkain o pakain sa mga bagong pisang baby betta. Dahil hindi naman sila pwedeng bigyan ng flakes or fish pellet dahil live foods dapat ang ipapakain sa mga betta fry. O naman po, pwede naman po ang egg yolk pero hindi po ito sasapat. Dahil by nature or instinct, mga microscopic creature ang kakainin ng mga betta fry tulad ng Infusoria. Isa itong minute aquatic creature na nakatira sa mga freshwater ponds or kahit sa loob ng ating mga aquarium. Yung Infusoria, iyan po talaga ang secret ng mga betta keeping. Lalo na sa pag-aalaga ng fry at kung may supply ka nito, malaki ang chances mo na makasurvive ang mga fry sa unang linggo nito. Nga pala, yung first week, iyan ang pinaka-crucial na bahagi ng betta keeping. Pag nalampasan mo ito, then malaki ang chance na makasurvive ang fry at makaabot sa adult stage tulad ng mga alaga. Yan, sa likod. Kita nyo? Alright, well then, you have to be careful sa feeding ng mga betta fry. One false move, then sayang lang ang pinagpaguran mo. Marami kasing nagtatanong kung paano pinapakain ang fry ng mga betta. Well, ang masasabi ko lang ay bawat breeder ay may kanya-kanyang mga practices. Pero ako, once a day lang ako nagbibigay ng pakain sa mga baby betta, lalo na sa mga hindi pa lagpas sa 1 week ang edad. Kasi ang number one killer ng mga fry, either hindi ka nagpapakain or sobra-sobra ka kung magpakain. Moderation really is the key. Heto nga pala ang ginawa kong culture ng Infusoria. Very useful sa pagpapalaki ng ating mga betta fry. Well,
Siyempre, sobrang saya. Masaya talaga kung mapalaki mo ang fry ng mga betta. Yung makita mo silang fully grown. At napalabas mo ang mga gusto mong traits. I think ito talaga ang ultimate goal ng mga betta keeper. Makitang lumaki ang mga fry. Kaya nga, napakaganda ang having ito. Sobrang daming struggle, pero mas marami ang magagandang return. Happy peacekeeping!